Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Ako nga pala si Nene. Dati pa man, papa's girl na talaga ako. At magpahanggang ngayon, kahit matanda na ang papa at may mga anak na ako ay hindi iyon nagbabago. Ang pagiging papa's girl ko ang dahilan kung bakit naranasan kong minsan na makasalamuha at atakihin ng mga mababangis na mga lahi ng aswang. Taong 1988 iyon. Wala pa masyadong magandang transportasyon dahil lubak-lubak pa ang mga kalsada, lalo na sa mga liblib na parte ng aming lugar na iyon. Ngunit kahit ganun ay masaya ang aming pamumuhay noon. Radyong Avigon lang ang tanging mayroon kami. Walang telebisyon at walang kuryente sa aming baryo. Ang trabaho ni Papa ay ang pamimili ng buong baboy upang gawing karne at ibebenta sa palengke. Kahit saang barangay o lugar siya nakakarating, dala ang old model naming owner na isang type jeep upang kargahan ang pinamili niyang baboy. Malaki ang kinikita ni Papa sa ganoong negosyo. 5 kaming magkakapatid. Subalit, natutugunan niya lahat ang aming mga pangangailangan. Yung bunso naming ilang buwan pa lamang ay naka-stock lagi ang tig-3 lata ng formulated milk. At eto na, ang pangyayaring hindi ko malilimutan ay ang minsang sumama ako sa kanya sa isang lugar na hindi pamilyar maski kay Papa. Araw noon ng Sabado, kaya walang pasok kami. Unang pagkakataon din niyang pasukin ang liblib na baryong iyon. Lagi naman siyang kampante sa lahat ng kanyang pinupuntahang lugar. Pero sa pagkakataong ito ay nagtataka siya. Kakaiba kung tumitig kasi ang mga tao roon. Nasiyahan pa naman kami dahil pansin naming bawat kabahayan doon ay may mga alagang baboy. Kaya tsak na marami ang mabibili at maiuwi namin. Bit-bit ko noon ang ilang malalaking sako ng feeds habang ang kay Papa naman ay pangtaling lubid. Sa kalagitnaan ng aming paglalakad, biglang may bumabang bata sa kanilang hagdan. Hindi kalayuan sa amin. Nagulat si Papa nang takbuhin siya ng isang bata at saka kinalmot. Ako yata ang sadya nitong sugurin, ngunit hinarang ng Papa ang kanyang katawan. Talagang dumugo iyon, ang kalmot na nilikha ng bata. Nasiyahan pa ang bata nang makita ang preskong dugo na dumadaloy sa kanyang bisig. Sinaway ng ina nito ang bata at pinapasok ng bahay. Inakala ni Papa na may depresya lang sa pag-iisip ang bata, kaya di na niya pinansin pa iyon. Nag-aalala pa akong tinitignan ng Papa habang pinupunasan ng sugat sa kanyang bisig. Naghanap ako kaagad ng pwedeng panggamot sa sugat niyang iyon. May nakita akong hagunoy na halaman at yun ang aking piniga at nilagay sa sugat ni Papa. Nakaramdam ako ng galit sa bata
Parang gusto ko ring sigurin dahil sa ginawa niya sa butihin kong ama. Ni minsan kasi, hindi pa ako napalo ng papa. Napakalambing nun at mapagmahal talagang ama. Panay ang sulyap ko sa ina ng bata na nakadungaw pa rin sa bintana. Nakakatakot itong tignan dahil tila nanlilisik ang mga matang nakatitig sa akin. Napakapit ako noon sa papa na patuloy lang sa paglalakad. May iilang bahay kaming nadaanan at tinanong ng papa kung ibebenta ba ang kanilang baboy dahil may kalakihan na. Ngunit sumenyas lamang ito ng hindi at tumitig lang sa amin. Kung titigan mo naman pabalik ay umuyo ko ang mga ito. Nagpatuloy kami ni papa sa paglakad sa dako paroon. Pansin namin kay ilap ng mga taong naroon. Kahit isa ay wala rin kaming nasalubong. Nasa loob lang yata sila ng bahay, di gaya ng ibang lugar na napuntahan na ni papa. Iba talaga ang pakiramdam ng papa sa mga tao sa lugar na iyon. Ilang sandali pa ay may nakita kaming bahay na mayroong malaking babuyan. Kaya napagpasyahan niyang dumulog roon. Ayo, may tao ba din he? Ibig sabihin ay, tao po. May tao po ba dito? Bisaya kasi kami at maging ang lugar na iyon. Tumaas pa ang liig ko noon, kakasilip sa bukas na bintana, sakaling may dumungaw mula roon. Bumukas ang pintuan at iniluwa doon ang isang matandang lalaki. Sa tansya ko ay nasa 80 na ang edad, pero malakas pa rin ito. Iba kasi ang matanda noong araw, subsob sa trabaho at presko lahat ng kinakain. Kaya kahit sa edad na 80 ay napakalakas pa rin. Lumabas ito at lumapit sa amin. Binati iyon ng papa. Tatay, magandang hapon po. Pagmamagandang loob ni papa. Mano po, lolo? Pagmamagandang loob ko rin dito. Inabot ko pa nga ang kanang kamay nito at nagmano. Ginulo-gulo pa nito ang aking buhok at tila natuwa sa akin. Anong kailangan niyo? Bagong dayo kayo dito? Tanong ng matanda. Opo, tay. Namimili po kasi ako ng buong baboy upang gawing karne. Binebenta ko po iyon sa palengke. Seryosong sagot ng papa. Hanep, hindi ka man lang nag-alangan na pumasok sa baryong ito? Nagtatakang tanong ng matanda kay papa. Nakikinig lamang ako noon sa kanilang usapan. Kita ko ang pagtataka ng papa sa kausap na matanda. Nako tay, sanay na po akong kahit saang liblib ng lugar nakakarating. Makabili lang ng buong baboy. Mas maganda kasi ang bumili dito kasi napakamura ng baboy. Malaki-laki rin ang aking pwedeng kikitain. Wika ni papa na tila nasisihan pang isasalaysay ang kagandahan ng kanyang negosyo. Marami pa silang napag-usapan at mataman lamang akong nakikinig sa mga ito. Bakit ba hapon kayo naghahanap? Gagabihin kayo nito. Hindi niyo alam ang peligrong naghihintay sa inyo sa baryong ito. Wika ng matanda. Palinga-linga ito sa buong paligid bago nagpasyang papasukin kami sa kanyang bahay. Second floor iyon, nayari sa tablon. Maging ang sahig nitong yari sa tablon ay napakakintab.
Inisip ko pa nga noon na sana ganito kaganda ang aming bahay. Ang laki kasi at ang tibay. Maaga sana ako kanina tay, kaso hindi ako makaalis agad. Ito kasing panganay ko. Hindi ako papaalisin hanggat hindi siya kasama. Muntik ko na nga ang mapaloy. Pagsasalaysay pa ng ama. Nagwala kasi ako dahil gusto ko talagang sumama. Kaya tinanghali na ng lakad ang ama. At yun nga, hapon na kaming nakarating sa baryong iyon. Tinanong pa kami ng matanda kung ginawa ba naming makikain o makiinom ng tubig sa ibang bahay. Sinabi ng papa ko na lagi kaming may baon na pagkain at tubig. Binalaan na kami ng matanda na sa susunod, huwag daw kaming bumalik dito dahil hindi ordinaryong mga tao ang kanyang mga kapitbahay. Nagtaka ko sa sinabi ng matanda. Kung hindi tao ang nininirahan doon, mga ano sila? Engkanto ba? May binulong ito kay papa. At tila nagulat pa ang papa sa binulong ng matanda. Parang gusto kong ang hulaan ang binulong niyang iyon sa aking ama. Subalit napakalayo lamang pala ang aking akala. Minadali nitong tinali ang kanyang alagang 3 malalaking baboy. Katulong ang papa. Hinila ang mga iyon papunta sa aming sasakyan. Mga 4:00 na noon ng hapon. Pinabaunan kami ng asin pa uwi at nagsabing huwag nang bumalik pa sa lugar na iyon. Doon na kwento ng matanda ang lahat. Baluarte daw kasi talaga ito ng mga aswang. Nagpakilala lang din siya kay papa. Shano ang pangalan niya. Hindi ako makalimot nun. Dati raw ay pamilya lang ni Lolo Shano ang nakapaligid sa lugar na iyon. Ngunit nagsimulang dumami ang angkan ng mga aswang nang minsang makapag-asawa ang kapatid na panganay ni Lolo Shano sa isang aswang. Doon na daw nagsimulang dumami ang angkan na yon mismo sa baryo na yon. Hindi rin daw niya ipinagkailang ang iba doon ay pamangkin niya. Subalit ang iba ay galing pa kung saan. Angkan kasi ang mga iyon ng asawa ng kanyang kapatid na ngayon ay patay na. Ang duda pa ni Lolo Shano, asawa lang din ito ang pumatay para ihain sa kanilang angkan. Hindi daw kasi pumayag noon ang kuya niya. Nahawaan siya ng pagiging aswang nito. Dati naman daw ay may ibang pamilya ang naninirahan dito. Subalit labis na nabahala ang iba dahil sa pananalasa ng mga aswang sa baryo. Ilang bata na rin daw noon ang nabiktima ng mga lahing ito. Kaya unti-unting nagsilipat ang mga ito hanggang sa ang natira ay purong aswang, maliban na lang talaga kay Lolo Shano. Marami naman raw siyang pangontra sa mga aswang na ito. At bukod doon ay nire-respeto naman raw siya ng mga ito. Marami daw kasi siyang pamangkin dito at kahit ganoon sila ay welcome pa rin naman daw silang bumisita sa kanyang bahay. Ang ikinabahala lang noon ng matanda ay kami. Maari daw kasi kami nitong pagpiyastahan. Kahit daw kasi pamangkin niya ang iba dito ay hindi pa rin niya hawak ang isipan ng mga ito. Madalas lang naman daw na karne lang ng mga alagang baboy ang kadalasang mga kinakain nito. Pero wag daw
Pakakasiguro. Dahil minsan daw na may naligaw na magbarkada dito upang hanapin daw ang magandang talon sa lugar na iyon, ay ni isa sa mga dito ay walang nakaligtas. Kitang-kita daw ng Lolo Siano kung paano ang mga iyon ginawang litsyon ng mga lahing iyon. Huli na daw nang makita ni Lolo Siano. Nakakakilabot at nakakasuka pa daw tignan dahil kitang-kita niya mula sa kanyang kinaroroonan ang mapula-pula pang karne na pinag-aagawan ng mga angkan. Sa tingin niya, malasado daw ang pagkalitsyon ng mga katawan na iyon, kaya sobrang nakakadiri daw. Ang duda lang daw ng karamihan noon ay baka kinain ng mga malalaking ahas ang magbabarkada dahil nga nasa masukal ng parte na iyon. Mabuti na nga lang daw ngayon ay nalagyan na ng kalsada kahit rough road lang. Hindi alam ng mga pamilya nito ang karumal-dumal na sinapit ng kanilang kaanak. Para daw mga kanibal ang lahing mga ito. Kaya nga simula daw noon ay wala nang nagka-interes na pasukin ang liblib na bahagi ng lugar na iyon. Lalo't did-in na rin kasi ang kalsada kung saan nakaparking at iniwan namin ang sasakyan. Nang marinig ko ito ay nagsitayuan ang aking balahibo. Nagsimula na akong matakot dahil hapon na rin ang mga sandaling iyon. Bago tuluyang lumarga ay may inilagay si Lolo Siano sa aking bulsa. Napapitlag pa nga ako nang biglang dumukot ito sa aking bulsa. Nang kapkapin ko ay nagtaka ako dahil may ilang katamtamang laki ng bukol akong nakapa. Inisip kong bayabas ito o kaya'y bato, pero para saan kaya? Hindi ko na lamang muna iyon binigyang pansin hanggang sa tuluyan ng makalarga si Papa. Dahil owner type jeep lang ang aming sasakyan, bukas lahat ng palibot nito. At dahil takot ako, ay dumikit ako sa gilid ni Papa. Hindi na ako umupo sa isang upuan. Natatakot kasi akong baka biglang may humablot sa aking aswang. Ngunit hindi pa man nakakalahati ang aming biyahe sa masikip na kalsadang iyon, ay biglang pumutok ang goma sa unahan ng sasakyan. Mabuti na lang may reserba. Laging tigda 2 gulong ang Papa. Dali-dali itong bumaba upang ayusin. Pinalitan agad ang gulong na nasira. Inabutan na kami ng takip silim, kaya nakaramdam ako ng takot. Pagkatapos palitan ay pinaandar agad iyon ng Papa at pinausad na. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim noon. Nagsimula na rin akong matakot ng sobra. Lalo na sa mga nagkumpulang uwak sa puno ng malalaking kahoy na aming nadaanan. Sabi ko naman sa iyo, huwag ka nang sumama. Ayan na tuloy. Nahihirapan akong magmaniho dahil nakasiksik ka na halos sa manibela. Reklamo ni Papa na ang mga mata ay nagmamatsyag din sa paligid. Pasulyap-sulyap pa ito sa mga uwak. Nakakaiba ang dating. Ilang sandali pa ay may dumapong uwak sa kanope ng sasakyan namin. Nagulat pa ako nang bigla iyong humuni. Mas lalo akong napahalokip-kip sa kilikili ni Papa sa may likod banda. Napamura si Papa ng mga sandaling iyon. Hindi ako natatakot sa inyo mga aswang kayo, sigaw nito. Mas lalo na akong natakot sa mga sandaling iyon.
Hindi ko akalaing marami palang dalang pangontra sa aswang ang papa noon. Marami ring nakakabit sa paligid ng sasakyan na mga baging na manunggal plant. Nangangalahati pa lamang talaga ang aming biyahe noon. Hindi rin makausad masyado ang sasakyan dahil sa lubak-lubak na daan. May mga flashlight namang baon ng papa. Lagi talaga kasi siyang ginagabi sa pag-uwi noon pa. Ilang sandali lang ay may biglang bumagsak na mabigat na bagay sa itaas ng sasakyan. Napasigaw ako sa gulat at napakapit ng mahigpit sa balikat ni Papa. Mabigat ang nilalang na iyon na nasa itaas. Maya-maya pa ay tumunog na ito ng kakaiba. Hindi siya tiktik o wakwak man. Iba ang tunog niya sa pangkaraniwang aswang. Para siyang baboy na humihingi ng pagkain. Maya-maya pa ay inilabas ni Papa ang buntot ng page at pinahawakan sa akin. Sakali daw may sumugod na aswang, ay huwag daw akong mag-atubiling. Hambalusin iyon ng aking hawak. Binigay pa niya ang isang flashlight nang magsilbing liwanag sa aking harapan. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nasaksihan ko ang ganitong nilalang. Kaya halos manginig na ako sa takot. Ramdam ko ang malalapot na pawis na nagkakarirahan sa aking noo. Pinahid ko lang iyon na ang pinahid gamit ang magkabilang balikat. Hawak pa rin ang flashlight at buntot ng page. Nang may biglang gustong humablot sa akin mula sa gilid ng aming sasakyan, napakadulas ng kanyang kamay. Naiiwan din ang kakaibang amoy nito sa aking bisig. Hindi ko alam pero tila napapaso ito sa aking balat dahil hindi nito natatagalan ang paghawak sa akin. Para akong nakakakuryenteng bagay. Nagiging galit ang kanyang tunog sa huli. Malamang galit na galit nga ito dahil hindi niya ako makuha mula sa tabi ng Papa. Maging si Papa ay gusto nitong hilahin, ngunit tulad ng sa akin, hindi niya rin matatagalan sa paghawak ang Papa. Hanggang sa binagtas na namin ang maliit na sapa. Doon mas nagiging kakilabot lahat dahil mas marami ng uwak ang dumapo sa aming sasakyan. Nakakabingay na yata ang ingay nila sa itaas ng sasakyan. Ang dami kasi nila at tila may pinag-uusapan. Base na rin sa mga tunog nila sa ibabaw ng sasakyan. Ilang sandali pa ay nagsiliparan lahat palayo sa sasakyan. Bigla-bigla na lang tumahimik lahat kaya sobrang nakakabingi ulit ang katahimikan. Ngunit hindi iyon nagtagal dahil ilang sandali pa lamang ay nagkumpulang mga uwak ang sumugod sa amin. Nabasag pa nga ang kristal ng aming sasakyan noon. Todo lang ako sa paghampas, kaya isa-isa itong lumayo sa amin. Marami rin kaming kagat ng uwak ni Papa dahil sa pagsalakay nilang iyon. Ang habilin ni Papa ay pumikit na lang daw ako at manalangin. Wala na kasi kaming magagawa pa dahil sobrang dami nila. Pero hindi rin sila makakakagat ng ganoon katagal sa amin. Hanggang sa lahat ng mga iyon ay biglang nawala sa aming paningin. Nagtaka rin ang Papa. Nagkaroon man kami ng galos sa mga kagat ng mga uwak, ay hindi naman. Masyadong malalim ang mga sugat. Nagmistula tuloy kaming na aksidente
dahil pati salamin ng sasakyan ay basag. Pagdating na namin sa main road ay marami na kaming nakakasabay na mga sasakyan. Doon na nawala ang kaba ko dahil may nakikita na akong ibang tao. Doon ko lang naalala ang ibinigay ng matanda na nasa aking bulsa. Dinukot ko iyon at tinignan. 4 na piraso iyon ng buong bawang. Marahil iyon ay nakatulong din sa amin ng papa. Malaking tulong din ang buntot page at mga manunggal na nakapalibot sa aming sasakyan. Nang may makita si papa na isang maliit na kapihan, ay minabuti niyang dumulog na muna doon nang magkalaman daw muna ang aming mga tiyan. Umorder ng isang baso ng kukwa at kape si papa at 2 supot ng tinapay. Pasulyap-sulyap pa ang alis sa amin na tila nagtataka. Marami kasi kaming galos dahil nga sa kagat ng uwak. Maya-maya pa ay hindi na ito nakatiis at lumapit itong muli sa aming kinaroroonan. Tinanong ang papa kong naaksidente ba ang minamanihon nitong sasakyan. Isinalaysay ni papa ang nangyari. Nagulat pa ang ale dahil bakit daw umabot kami sa ganoon kaliblib na lugar at kasama pa raw ang isang batang katulad ko. Ikwinento pa ng matanda na ang lugar daw na aming napasok ay baluarte ng mga aswang. Halos 2 dekada na raw itong inukupa ng mga lahing iyon. Hindi nila tiyak kung anong uri ng lahi ba. Sabi ng iba, amumungo raw. Ngunit ang iba, ang sabi ay gabunan. May isa nga raw taga sa kanila na kapag-asawa ng taga roon. Nang minsang bisitahin ng mga magulang nito dahil ang balita raw ay nanganak na ang asawa. Ngunit magpahanggang ngayon ay hindi na nakabalik pa ang mag-asawa. Maski ang anak nito ay hindi na rin nagparamdam pa sa kanilang baryo. Hanggang sa naging laganap na ang usap-usapan na baluarte iyon ng mga aswang. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa pakikinig. Nene po ng Bukiri ng Cebu.